It's time for SPG, as in Super Backner Secret File. Pati perlas ng silangan, sinisid niya. Hi, DJ Rocky. Another kalandian na naman ang naganap sa aking buhay. Kaya nga eto, panawagan na rin kung pwede sanang jowain nyo na ako para love story naman yung ma-share ko dito sa Secret File. Grabe, matatapos na ang taglamig. Shortage pa rin ng SPG. Heto na, pampasiglang bilang. Hindi ako madapot, basta meron. Itago mo ako sa pangalang Justin. At ito, ang aking secret file. Last Christmas, nakareceive ako ng email galing sa ex ko. Yes, email kasi nakablock siya sa Facebook at Messenger ko. After 2 years, naisip niya kong i-message at ang sabi niya, Merry Christmas. Nasa Pinas ako. Gusto ko sana kitang makausap. Sana okay lang sa'yo. Naisip ko, pagkatapos niya akong lokohin, tikman at iwan sa ere, paganyan-ganyan siya ngayon. Kinabukasan ako nag-reply para hindi na Pasko. Sabi ko, matagal na yun. Nakalimutan ko na. Kaya hindi na siguro kailangan na mag-usap pa. Pero, nakikiusap daw siya. Christmas gift ko na lang daw yun sa kanya. Alam daw niyang galit ako kaya gusto raw niya na mag-sorry ng personal. Para raw sa peace of mind niya. So, eto na nga, DJ Rocky. Pumayag na rin ako. At nagkasundo kaming magkita sa dati naming tagpuan. Magkita raw kami after niya pumunta sa friend niya. Idadaan niya lang daw ang pasalubong niya. At yun na nga. Akala ko hindi na niya ako sisiputin. Dumating siya kasama ang 2 kaibigan niya. Hinatid siya kasi nagkainuman daw sila. Medyo lasing na ata siya pero nagpumilit pa rin daw puntahan ako. Kaya hinatid na lang nila. Ikaw na bahala dyan, wag mo kaya magbiyahe yan mag-isa. Iyon ang bilang nila sa akin bago sila umalis. Habang paalis yung mga kaibigan niya, napaisip ako. At na-realize ko na parang na-scam ata ako. Budol is real, parang planado. Hindi ko alam kung maiinis ako o mangungumusta. Hindi ko rin alam ang sasabihin ko. Gusto kong pagalitan hindi maayos kausap. At dahil tahimik ako, siya ang unang nagsalita. Sabi niya, hindi ako lasing. Uminom lang ako ng konti kasi kinakabahan akong makita ka. Pampalakas ng loob. Hindi ko alam ba't ako nahihilo. Sorry. Tumingin lang ako sa kanya. Pero hindi pa rin ako umimik. Mag-usap tayo pero pwedeng matulog muna ako saglit kasi nahihilo na talaga ako. Sabi niya. Ayoko pa sanang umimik kaso natawa ako. Minsan talaga, may powers yung mga babae na ngitian ka lang nila tapos parang na-hypnotize ka na. Makukuha na nila yung gusto nila. Natatawa na lang ako sa sarili ko habang nag-check-in ako sa hotel. Pagdating namin sa room, humiga siya agad.
Akala ko matutulog talaga. After 10 minutes, bumangon. Nagpunta ng banyo. Tapos paglabas niya, umupo siya sa legs ko, paharap sa akin. Tapos pinaghalikan ako. Pinapak ako ng pinapak. Buti na lang fresh pa ako. Porsigido ang loka. Hindi ko maawat. Basta nung nahimasmasan ako, hubad na kami pareho. Kaya hinayaan ko na lang siya. Inisip ko na lang na baka ganun siya mag-sorry. Hinayaan ko na lang siya sa gusto niyang gawin. Kasi, gusto ko rin naman. Nagawa na rin naman niya yun noon. Kaya binigay ko na lang ang sarili ko, as in bahala ka na. Go! Siya na lahat ang gumalaw. Pati perlas ng silangan, sinisid niya. Umungol na lang ang naging partisipasyon ko at puro shims na lang ang nasabi ko. First time yun na ako ang trinabaho at hindi na ako nakabawi kasi tinulugan na ako. Habang natutulog siya, ako naman natulala sa lahat ng nangyari. Feeling ko kasi naisahan ako. Isang malaking budol. Pagkagising niya, nagkape kami at nag-usap na parang walang nangyari. Napakagaling. Lesson learned. Huwag na huwag makipagkita sa ex. Kung mag-uusap lang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Justin na bumabate ng Merry Christmas sa lahat. And this is my SPG, as in super. Back in her. See